DJ Karen. Power Beats Club. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello, mega love shoutout sa lahat. Nandito na naman po tayo. Ito po si Mr. Dalisay Buwag. Ayan, maaari po tayong or pwede po tayong makipagdikitan DJ Karen. dito sa aking live. Ayan. Hello, hello, mega love shoutout sa 1,000 viewers. Thank you very much sa ating sa iyong pagpatamsak dyan. Thank you so much. And syempre sa iyong pagdating. Ayan. Thank you so much sa pagbisita sa aking channel, guys. Joan's Construction Vlog. Ayan. Tamsak. Thank you so much sa Joan's sa pagbisita mo sa aking channel. Ayan, very active Joan's. Thank you so much Padi. Thank you so much, Padi. Hello, mega love shout out Lady Emerald. Salamat sa patamsak dyan, Emerald. Ayan, kung hindi pa kayo nakipagdikitan kay Joan's Construction Vlog, yan po ay very organic friend, Emerald. Kung gusto mo pong makipagdikitan dyan kay Joan's Construction Vlog, yan po ang kanyang main channel. Ayan. At syempre, Emerald, pwede ka pong magbaba ng iyong link para ikaw ay maunahan or unahan ka pa o pwede ka mag-una kay Joan's. Ayan. Very organic friend and very supportive friend. Ayan. At syempre, tayo ay magbibigay kung ilan ang nandito sa akin. 1, 2, 3, 4. Ayan. Magbaba po kayo ng link at tayo po ay DJ Karen. mag-aayuda. 4 lang ang pwede kong maiayudan ngayon sa inyo, mga pre. Ayan. Ayan mga pre, pwede kayong magbaba ng inyong link dito sa akin live. Kung kayo naman ay gustong maayudan. Gusto nyo ba? Kung gusto nyo ay pwede. Dahil meron tayong pang-ayuda. Ayan. Karantahan naman Padi. Makanta na naman pala na po. Puro atyan. Kaya may ano pa ako. Medyo paos pa. Napalaban ako sa ugma sa Pasakaw. Doon sa Rimao.
nag-live ako sa Lalushi Beach Resort. Tapos nagpa-istampa. Tapos bugbog ako sa dakdakan sa Taraman. Mapaoy man pala mapaoy sa muso, makapaha na maray. Sang muso garo itong mayo ka ng boses. Garo mayo ka ng tubig sa lalamunan. Garo itong mayo ka ng tubig sa lalamunan. Pari nagpaparadaldala ang muso mo mayong pundo. Tapos igwa pa ning budyo okay handuman. Hindi na palaban kita ning pandiurag. medyo addict man ako sa video okay pa rin. Kaya medyo nanganaan maray sana mayong ra akong may gara day pa ako nakauli as tangon yan. Ayan si Emerald baka naman nakikipagdikita na o lablaban na sa imo Jelans Construction. Pwede mo man siyang inutan, pwede mo walat ka na lang sa iyan ng baka. Ayan. Mas magayong kuta kaya magbaba ng link para maaraman kang sarong may channel. Pwede sana tayong magbaba, mas maganda sana kung magbaba tayo ng link para malaman nyo kung saan sila dumikit or saan sila nag-iwan ng bakas at nagtamsak, di ba? Kaya mas maganda pa rin yung may binababang link. And syempre, malalaman mo kung talagang nasusuportan ang iyong video dahil dumadagdag ang views niyan. Dumadagdag ang views niyan and syempre pati tamsak at ang bakas. Yung mga comment, may mga dagdag yan. Kaya naman bumaba na ng link si Jelans Construction Vlog. At syempre dahil bumaba ka na ng link mo, ayan na ako papunta sa iyong wala. Ayan. Dahil nagbaba ka na ng iyong link, ikaw ay aking priority. Ayan. Na-i-moderate na-i-pin na kita. And syempre sa lahat ng papasok at pupunta sa aking live, nagpapasalamat na agad ako sa inyo dahil alam ko naman na very supportive friends kayo. Ayan. Pabakas na lang po. Sabi niya, Jelans Construction Vlog. Ayan. Thank you so much, Construction Vlog. Papabakasan natin yan. Siyempre, babakasan ko rin yan. Malalaman mo kung mga alagad ko yan dahil sa aking apelyido. Diba? Ayan. Nasaan ba yan? Ayan na. May isa na ako.
na idinikit sa'yo, pre, pang 414. Pang 414, Gilans Construction. May pa tamsak and syempre eto na ang aking baka. Iyon na ni ang gira kan sa kuya. Alagad. Padi. Ha ha ha. Ayan. Oh. Ayan. Inilaag mo pa talaga ang Sakuya channel. Thank you so much sa imo pa di. Kala ko ano lang sa ano pa. Very supportive ano ka talaga. Shout out. Mr. Delicious bro. Wow. Edit mo pa niya. Edit ko talaga. Malupet. Isa kang henyo. Salamatan po. Permi na yan, padi. O yan na, pang 414. Ang sakuyang idinapot sa imo padi. Bibikulong tata. Tama yan pa din ginigibo mo padi. Mga pag shout out ay pinapahiling mo ang sa indang channel. Yan. Maurag ka mag-edit eh. Busi isiyon yan. Yan, sa simpleng arog kaya na piggigibo mo, magiging maugma ang sa imong paradalan. And syempre, gabus, buo ang kompleto ang sa imong video ay dadalya. Maluya ang tuyang internet. Ayan, maurag ang sa imong diskarte. Malupiton ka talaga. Yun na yan, si Ricardo Dalisay na ano sa imo. Ay, Ricardo. Okay na ba yun? Yan, Ricardo. Yan si Ricardo Dalisay. Rani sa imo. Gilans Construction Vlog, day mo na pagbalikan yan. Si Ricardo Dalisay, yan ay sa kuya lang ng alagad para makasuporta. And syempre, nag-views bilang sa views, bilang sa tuyang ayuda, bilang sa patamsak, dakulang tabang. Iyan, sa tuya. Talaga. Ayan Gilans Construction Vlog. Siyempre kung igwa kita aning Ricardo Dalisay, igwa maning ador. Yan. Kung igwa kita aning Ricardo Dalisay, igwa man kita ning ador. Diba? Yan na. Pang 415 sa imo ang nakadupot. And syempre, thumbs up and ano man giraray. Anong ilalagay? Yan ang malupit kong pari. Yan. Malupit kong pari. Yeah. Salam.
Shoutout yan. Ayan, mega mega love shoutout and thank you so much sa mga patamsak nyo dyan. Thank you, thank you. And syempre, Jelan's construction vlog. Iyo, si kakambal yan pare. Si kakambal yan pari. And syempre, dahil tubong ang may Ricardo kayang dalisay baga na tubong ang probinsyano, tapos may Manila na duman siya nagdapula, di ba? So, ngunyan may probinsyano. Di, siyempre ang probinsya ni Ador yang sa Bicol. Ayan na. Ayan na. Pero na pang 416 mo. Tamsak and siyempre nasa probinsya. Bicolano kita. Pari. Ang lupit mo pari. Mapa-tiles man daw ako. Mapa-tiles daw pari. May discount. Ayan, Bicolanong Uragon kita, padi. Diba? Ang Bicolanong Uragon. Mega mega love shout out Jelan's Construction Vlog. Bicolanong Uragon. Yan. Muntik na nasanay ako sa akin pag-isa. Yan pang 417. 417. Super help pala, hindi ko pa na. Padi man yan, di sa sarong pipi lang. Gamitin. Pwede man yan di sa sarong pipi lang. Pwedeng gamitin yan. Yung anong ginigo ko? Ito, anong next niyo? Siguro, minumumo na ako digiyo ha. Kung na may lungan mo, say mo yan?
pero gusto kong shout out. Ayun. Sunny Official. Sunny Official. Mega love shoutout po sa iyo. At syempre, maraming salamat sa iyong patamsak. New Year. Yan. Wait lang po kasi meron po tayong paayudan ngayon. Pwedeng, wait lang. Jajakitan muna kita ha. Jaketan po kita, wait lang po. Jaketan niya. Jaketan, medyo mahina yung ano natin. Ayan, Sunny Official. Meron ka na pong jacket. Thank you so much. And syempre, pwede po tayong magsuportahan. Kung gusto mo po, meron tayo. Kung gusto mo po, pwede ka pong magbaba ng yung link. Thanks, Ayan, pwede ko po magbaba ng link. Sunny Official. And mayroon po tayong naka-pinned. Pwede mo po siyang dikitan at supportahan, patamsak, and syempre magbakas ka na rin para ikaw ay kanyang mabalikan. Ayan, very organic friend po yan. Sunny Official. Ayan, Jillan's Construction Vlog. Nandyan po si Sunny Official. At syempre, Sunny Official, nandyan si Construction Vlog. Ayan. Salamat sa iyong patamsak dyan, Sunny Official. Thank you so much. And nagbaba ka na ng link. Ayan, nandyan si Jillan's Construction Vlog na pwedeng magdikit sa iyo at mag-support. Pwede tayo mag-supportahan dito, guys. Ayan. Thank you so much sa pagbisita sa aking channel. Ang buhok ko pala ay parang ano na. Ayan. Mr. Stupido. Ayan, nandito ako sa iyong bahay, Sunny Official. You are 1,200k subscriber. Ay, hindi. Hello, mega shout out Stephen Bergman. Idol, salamat sa pagkita. Salamat. Ayan, Sunny Official. Ay. Ayan, nandito ako sa iyong bahay. And syempre, Stephen Berg. Meron po tayong nakapin. Pwede po natin suportahan siya. At syempre, mag-iwan lang po kayo ng bakas sa kanya ay para kayo ay mabalikan. At nandyan po si Sunny Official, nagbaba ng kanyang link at pwede ka rin po magbaba ng link para ikaw ay mabalikan nila. Yan, maraming salamat sa pagbisita. Nakakatakot ka pala, Sunny.
Sunny? Hindi ko ano. Pasensya na ha. Medyo may na ako Sunny. Sunny official. Katakot ka pala. Taekwondo. Ayan. Pumasok na ang aking alagad sa iyo ha. At siyempre may bakat. Sa isang pagmamahal, ang tanging kailangan, puso ay mapagigyan. Dahil sa'yo'y maramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit Kahit wag mo na po siyang balikan kasi hindi naman nag-YouTube to. Si Ricardo Dalita. puso ang siyang magbibigay Ayan, yan po ay aking alagad. sa buhay ko. Yan po ang aking alagad at si Adore. Ayan. Marami kang banana post. Bartiran tayo. Ayan. Official Dana sa bahay mo. Hills Construction Dan sa bahay mo. Ayan, from Stephen Burge Vlog. Ayan na. Mag-iwan lang po tayo ng bakas para tayo ay kanilang mabalikan. Konti lang banana po. Stephen. Pero makikipagsabayan po. Diba? Makikipagsabayan dito. Marami akong banana, malalaki pa. Ayan. Ayan, napaka galing ni babalian tayo ng buto nito. Ha? Sa gabi't araw, diyan sa dating dikit na po, Idol Stephen. Ayan, dating dikit na daw. Ang sabi ni Gillan's Construction Vlog, dating dikit na sa'yo, Stephen. Ayan, mag-iwan na lang po tayo ng bakas. Gillan's Construction sa kanyang ibinaba na link. Para naman maramdaman niya na galing tayo sa kanyang ibinabang link. Nagbaba ka na ba? Ayan. Bumaba na siya ng link. Ayan. Salamat, Jillans from Stephen. Dan na po, Sunny Official. Nakakaano-ano bali si Sunny Sunny Official. Ano siya? Babararian kita kaya. Ayan, Sunny. Ikaw sa gabi't araw. Ikaw, yan, tapos na naman ako sa iyo. Yan, yan na. Ay natatanaw. Exclusive. Wala na ngang iba. Salamat. Dan po sa nakapina from Sunny Official. Ayan, Sunny Official.
lahat po sila ay dumikit na sa iyo at syempre may paayuda ako na dumidikit sa iyo ngayon na aking mga alagad. Ayan. Malalaman mo ang mga alagad yan dahil sa apelido ko sila. May mga bakas yan at may patamsak sa iyo. At syempre, mamaya ko na siguro. Wait lang ha. Sa gabi't araw o sa tuwing na ang natatanaw. Ayan. Ang aking mga alagad, Sunny Official ay talaga naman kaapelido ko. Ang aking mga alagad. Ayan, 3,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Ayan, palakpakan natin. Kahit, nasaan natin? Sana yung link mo, Baba ka ulit, Sunny. Ay, ito. Wala na. Paano na? Hi, 3,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Ayan, pwede po tayong makipagdikutan dito sa ating channel. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng bakas para kayo po ay kanilang mabalikan. Stephen Bird's Vlog, Tinudok kan tinudok ko na. Anong tinudok? Tagasan ka, Sunny? Tinudok, may yan sa amin ni, ni Jillans. Alam namin yung tinudok na yan. Ayan, nandito yung alagad ko sa iyo. Sunny, tinudok. Sabi ko, tusok ko na si Pepe. Yan kasing tama naman. Bagyo po ako. From Sunny Official. Ayan. Ang tudok, magkatunog yung, magkaparehas dito sa amin sa Bicol. Ayan, patapos na naman ako sa yung ibinaba na link. Ayan. Medyo apat na yata ay dikit ko sa'yo na alagad ko o tatlo. Parang tatlo pa lang. May pang-apat, may pang-ano pa yan. Gamit ko kasi. Gamit ko kasi yan sa live. Pwede kong yan, tapos na. Yung hello. Intang 72. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, meron ka ng jacket, Intang. Parang dating dikit sa akin. Ayan. Yung tudok kasi, yung tudok, tusok nga. Magkaparehas ng salita dito sa Bicol. Ang tudok, tusok. Ayan. Magkapaasahan ko. Ikaw pala. Hello, 5,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita sa aking live. Ayan. Thank you so much, guys. And syempre, pwede po tayong makipagdikitan dito sa aking live. At syempre, nandyan si Sunny Official
Jillian's Construction Vlog, at si Stephen. Mga organic friend po sila. Talagang wag lang nyong kalimutan mag-iwan ng bakas. At syempre nandyan si Emerald. Ayan, maraming salamat sa inyong patamsak guys at sa pagbisita sa ating channel. And syempre, ayan, Jillian sa construction vlog. Nandito si Intang72. Ayan, main channel mo ba to, Intang? O itong link ang main channel mo? Intang done to you, friends. Sunny from Sunny Official. Ayan, Intang72 na bahay mo. Dating dikit tayo from Stephen Birds Vlog. Ayan, Sunny Official Dana from Intang72. Ayan, nagpuso-puso. Ayan, thank you so much sa inyong pagbisita guys. Huwag niyo pong kalilimutan ang nakapin. Ayan, mag-iwan lang po kayo ng bakas sa kanya dahil yan po ay very supportive friends and very organic friends. Si Jillian's Construction Vlog. Ayan. Ayan, Sunny Official. Ay, ano ba yan? Mali na nagkapindot-pindot ko. Sunny Official. Ayan. Pang 78 thumbs up and pang 172 views ako na naman ang aking alagad. And syempre pang 1,200 200 hindi ko alam kung 10 or 11 kasi hindi ko makita yung pinaka ano mo channel. Ayan ang Bicolanong Oragon nandito sa iyo. Iba naman ang iyong link. Kumakanta ka. Ito ba ito? Ikaw ay ano yan? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Yeah. Ayan. What country are you from? Intang. Oh, Intang. Ano siya? English? Nosebleed ako dyan, pwede. Bahala ka na kaya magkaulay. Kung English. Ayan, may mga idinikit ako sa iyong mga aking alagad. Sunny Official, mga idinakit ko sa iyo yung aking mga alagad. Ayan, medyo nakaka-kagda. Isa-isa lang yung ating videohan kasi pinatapos ko natin yung video. Pinapanood ko talaga yung mga tinatapos ko talaga yung mga video kasi para hindi siya malagas, hindi siya mawala, hindi tayo mapalo ni Lolo, diba? Kaya para dikit na dikit, ganyan yung ganyan yung tamang pag-support sa ating hindi basta-basta lang na pumunta ka sa bahay, dinikitan, thumbs up, and may bakas.
ganun lang, tapos sabay alis. Kinabukasan, wala na. Lagas. Ganyan yung mangyayari pag hindi natin pinanood ang video. Kaya dapat panoorin natin 3 minutes or 5 minutes. Pwede natin panoorin. Ano lang naman yan, mabilis lang naman. Pero may may video kasi na mas mababa pa sa 1 minutes. Mas okay. Mas mabilis natapos. Diba? Ayan, 4,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Liz Emerald Dan, may bakas ako sa iyong adobo. Ang sarap, adobo. Pag ako ng adobo, ang may naglalaway ako. Ayan. Thank you so much sa inyong support, guys. And syempre sa pagbisita sa aking channel. Ngayon lang ako nagkameron ng ganito. Tama yan, host, para di masayang. Yes naman. From Sunny Official. Ganyan yun, tamang pagdikit. Pag sinabing dikit, dapat dikit talaga. Para hindi masayang yung natin, mga effort natin. Inaano kasi ni Lolo, kinukuha din kasi wala naman hindi naman pinanood, diba? Hindi naman pinanood, tapos nag-subscribe lang, tapos nagpa-thumbs up, tapos dapat yung bakas natin sa video na nandun nagtutugma, diba? Wag yung tamsak dikit na. Tamsak dikit na ganyan ang i-comment niya sa wag ganun. Tamsak dikit na. Wag ganun. Dapat ang comment natin nagbabase or tugma doon sa video. Diba? Ganun. And syempre, para naman malaman na ikaw ay support from ayan, Marites Monterde TV. Thank you so much sa iyong pagbisita. Meron ka na pong jacket, medyo mahina ang ating ayan, ganyan dapat talaga. Tama, dapat isagad, di ba, host? Yan. Tama yan, mga sagad-sagad yan. Para kapit na kapit, hindi malaglag. Para kapit na kapit, diba? Hi, Monterde, mega love shoutout sa iyo, Marites. Hello, Marites. Medyo loading tayo, pre. Tama, dapat isagad talaga yan. Saan? Dapat isagad yan para di ba, Marites? Dapat isinasagad yan para hindi malagas. Kasi pag sayang ng pinagpaguran or natin, mga effort natin, ginawa na natin lahat, nagtamsak, tapos ay naku, diba? Dapat ganun, para basta yun na yun. Para kapit na kapit, diba? Dapat
Ayan na. Si Marites Monterde TV ay nagbaba ng link. Ayan na. Ay, Joan's Construction Vlog, ako po ay humihingi ng permission sa iyo dahil tayo ay magpapalit na ng pin. Ayan si Sunny Official naman po, ha? Ayan na. Please support guys sa nakapin kay Sunny Official. Ayan. Marites. Hi Marites. Sige padi. Sige di. Salamat. Ayan. Salamat Jilans. Ayan. Paki-support naman po Marites. Iyan si isagad mo pre, isagad mo para naman ay hindi masayang. Ayan, Marites Monterdidan from Sunny Official. Thanks sa pag-pin. You're welcome, Sunny Official. Oh, say yes. Yes. Hello po, Indaylin. Ay, iyan na. Ayan na ang very, very supportive friend na si Indaylin. Ayan, si Indaylin. Pwede niyo po sugurin. Ayan, si Indaylin. Love you guys. Salamat. Ayan. Nagbaba ng link si Indaylin. Ayan po ay very, very organic friend si Indaylin. Siyempre, ayan si Indaylin, pag kayo ay nagbaka sa kanya, nabisita nyo ang kanyang channel, ay talagang bumabalik siya sa inyo at sobra-sobra pa, katulad ko. Sobra-sobra pa ang ibinabalik. Ayan. Mas marami siyang alagad kaysa sa akin. Ayan, nagbaba ng link si Marites Monterde. Ayan. Marites Monterde, nagbaba ng link. Ayan, pwede po tayong mag-unahan at iwan lamang po tayo ng bakas sa kanila para naman magbalikan. Tayo ay magbalikan. Huwag po nating hayaan na nagbakas na tayo tapos hindi pa nagbakas na sila tapos hindi pa natin babalikan. Balikan natin sila kasi yan ay mga support sa inyo. Suportahan nyo rin sila, di ba? Ayan. Magsuportahan po tayo dito. Ayan. Thank you so much po sa inyong suporta. Ayan. Yan po si Indaylin ay very, very supportive friend. Ay, excuse me. Busog ako. Ayan. Sa lahat ng nagawa, parang gusto kong kumanta, mga pre. Sunny, salamat dito ako sa bahay mo, watching and listening sa Faith Hill song. Oh, ganda ng ganda ng boses. At hindi lang yan karatista pa. Waka! Wait, magbabalian ako niyan. Aray ko.
hindi ako practice ng ganyan. Baka isang suntok lang sa akin, ay tulog na ako. May asawa ka na? Sunny official? Ako kasi meron na rin. Tapos si Marites sa Monterdi TV, nagbaba naman siya ng link. Ayan, pakipansin na lang po. At syempre, nandito po, huwag po natin kakalimutan si Sunny Official. Ayan, dan po Marites from Gilans Construction Vlog. Ayan, buhay na buhay. Active na active ang aking friend na si Gilans Construction Vlog. Ayan, wag niyo pong kalilimutan yan, si Gilans Construction Vlog, dahil siya po ay very supportive friends din and organic presence. Bakit kaya may mga ganitong tao na? May mga talagang mga malulupit. Inday Lina, galing naman ginawa mo sa kamatis at cucumber. Yan. From Sunny Official. Dating dikit po, Lin. Ayan, dito kayo nagdikitan. Natatandaan ko yan. DJ Claiborne. Dito kayo nagdikitan sa akin. From Gilans Construction Vlog. Heart, Sunny Official. Ayan, thank you so much sa patamsak. Tamsak. May 11 tamsak lang tayo. Pero it's okay. Malaking tulong na rin yan. Ma'am Vic Vlog, tamsak ho sa iyan ay si Ma'am Vic Vlogs pala ang nagtamsak. Ayan bakit hindi ko jakitan? Ay, nasa ano pala ako? Nasa alagad. Wait. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Vic Vlog. Salamat po sa iyong pagbisita sa aking channel. At syempre, meron ka ng jacket dahil ayaw kitang malamigan. Ayan po, Ma'am Vic, meron ka ng jacket. At syempre, sa mga nandito sa aking channel, nakikipagdikitan at nandyan, handang sumuporta. Wala na. Ayan, from Marites, Gilans, mag-iwan lang po kayo ng wakas sa bahay ko po para balikan ko po. From Marites, Monterdi TV. Ayan, Ma'am Vic Vlog. Mega love shoutout, Sunny Official. Sunny Official, mag-iwan lang po ng bagas ayan, para mabalikan. Ma'am Vic Vlog, shoutout din po from Sunny Official. Marites Monterdi, may bakas po from Sunny Official. Ayan, may mga bakas po sila Marites Monterdi. Kanina pa sila nagbakas sa'yo. Anong tawag dito? Mention sa'yo kanina pa. Kaya pwede mo na po silang mabalikan. Ayan. Thank you so much. Marites. Ayan.
Ma'am Vic, ang main mo po saan? Hello Ma'am Vic, mega love shoutout po sa iyo. Ang main mo po ang iyong gamitin or magbaba ka ng link. Ma'am Vic. Hindi ko kasi ito pwede. Ayan, kasi baka mag-monitor tayo ni Lolo. DJ Claiborne. Yan. Ma'am Vic. Where are you, Vic? Ayan. Ma'am Vic, nagbaba ng link. Napakalaki ng kanyang Elcat TV. Sa'yo ba to talaga, Ma'am Vic? Sa'yo to o sinusuportahan mo lang? Are you sure? Bakit? Oh. DJ Claiborne. Ayan. Susukan po tayo, Ma'am Vic. From Sunny Official. On the way, Sunny Official from Ma'am Vic. Ayan. Sunny Official dan pasok ulit. Ayan. Kanina pa nag-ano siya. Sunny Official sa iyo, Ma'am Vic. Elcat TV dan Ma'am Vic. Ayan. Dan sa Osta. DJ Claiborne. Na umakyat. Ma'am Vic, may bakas po from Sunny Official. Ma'am Vic, salamat from Ma'am Vic. Ayan, thank you so much sa inyong pagbisita at sa inyong suportahan dyan. Thank you so much. Ayan, thank you sa pagbisita nyo, guys. Ayan. Huwag niyo pong kalilimutan. Jelans Construction Vlog, alam ko ay ikaw ay mahilig magtambay. Suportahan niyo po si Jelans Construction Vlog. Yung mga nandito po, pwede niyo pong unahan para naman Ma'am Vic, alam ko ikaw ay malaki na ang channel. Alam mo na yan, di ba? Laki ng bahay mo, baka pwede padikit ang mansion mo. Ayan, sana all malaki na. Salamat. Ma'am Vic, from Ma'am Vic. Laki na ng bahay mo, baka pwede padikit ng mansion mo from Sunny Official. Ayan, Jelans, may bakas po, Marites, sa iniwan ni Odette. Grabe ang bakas yan, kadi. Grabe ang bakas na iniwan ni Odette talaga. Grabe. Grabe yan Nakaka-Odette na yun nakakabastos na Odette yun Gagamitin ko ngayon si Odette sa ML. Ayan, Ma'am Marites Monterde, kanina pa sila nag-iwan ng bakas sa'yo.
Ayan, thank you so much sa mga pagbisita nyo dyan, guys. Aray ko. Ayan. Pwede po tayo makipag-unahan at mag-iwan lang po ng bakas para kayo po ay kanilang mabalikan. At syempre, huwag nyo rin pong kalilimutan ang kanilang patamsak dyan. Ayan. Sana ba? Ma'am Vic, baka pwede dikit mo, mention mo para friend tayo forever. Ayan, Jewels, Marites, ayan ang binaba na link ni Jewels Construction Vlog. Ayan si Jewels Construction Vlog. Baka hindi nyo pa nadidikitan, iyan po ay very active sa mga nagla-live. At syempre, kahit sa love live, very active yan. Kaya naman, kung kayo po ay makikipagdikitan, isagad nyo ang sabi ni Sunny Official. Ayan, dikit kumain ko, after ko, mangisda, Sunny from Ma'am Vic Vlog. Ayan. Gilans Construction Vlog, mega shoutout from Ma'am Vic Vlog. Ayan. Mas maganda po siguro, Ma'am Vic, gamitin po natin yung ating main channel sa mga pangingisda, diba? Pero malaki na yung channel mo, alam mo na yun. Ayan, ikaw na, para hindi tayo lolo, diba? So, ang iba kasi lalo na pag nalilate yung natin, pag nalilate yung pagbaba natin ng link, lalong-lalo na yung hindi nila alam na na i-click nila yung name nyo talaga, yung name ng gamit natin, na Ninja yan yata ang gamit mo. Kaya doon sila nakaka-dikit, hindi doon sa ibinaba mong link. Ayan. Opo, kasi minsan nakakalito alin tutusukin. Ayan. Ganyan nga. Dapat from Jellans Construction Vlog. Kasi nakakalito talaga pag dalawa. Dapat yung original yung ating gamitin para ang pagtusok talagang maisagad natin. Di ba? Nakakalito talaga dalawa yung tutusukin. Sarap kasi pag nakasagad, basta natatanggalin. Diba yung mga topic natin parang may parang may something, pero totoo naman, di ba? Tama naman yung natin, masarap talaga kasi baka maano ako ng asawa ko. Ayan, pero naman talaga, masarap talaga kasi pag nakasagad ang ating suporta sa bawat isa. Kaya naman mahihirapan si Lolong tanggalin tayo or lagasan tayo ng mga supporters, di ba? Diskarte na. Ito naman, di ba? At syempre, kung gusto mong
matusukan talaga yung pinaka main mo or pinaka ano mo, gusto mo, syempre, yung pinaka gusto mong channel na gusto mong matusukan, huwag ka nang gumamit ng ano, na ng iba. Kasi pag gumamit ka ng iba, baka yun pa ang matusok. Di ba? Parang tuloy lang naman yan na Dylan's Construction Vlog, di ba? Parang ginawa mong yung kaibigan mo, di ba? Dylan's Construction Vlog, huwag ka malito. Basta ang tusukin mo sa gitna. Ram, Sunny Official. Ayan. Sa gitna. Kaso, syempre, ayaw naman ni Dylan's Construction Vlog na makadisgrasya siya. Kasi, dapat isa lang. Diba? Ganyan dapat. May, alam mo, pag alimbawa dyan sa mga dikita na yan, ano, alimbawa, i-example ko lang sa parang relasyon, ano. parang relasyon. Kumbaga, may kaibigan ka, magkaibigan, alimbawa kami ni Dylan's Construction Vlog, tapos may gusto kaming isa na gusto naming dikitan. Ngayon, may gusto ako, halimbawa may gusto ako na gusto kong dikitan o kaibiganin, may gusto kong kaibiganin, tapos ginamit ko si Dylan's Construction Vlog. Eh siya yung ano, magaling magsalita, o mag-ano. Di siya yung natusok. Diba? Siya yung natusok, hindi ako. Gusto kong magpatusok eh. O di, siya yung natusok. O di, ano, Dylan, masakit ba? Masakit yun kasi wala kang ano eh, madadali ka sa likod. Maano ka, madidisgrasya yung pit mo. Disgrasya yung pit mo, pre. Natusok ka. Kaya gamitin natin yung main. Ha? Hindi naman sa pag-ano. Ano lang ako. Depende sa kanila kung ano yung gusto nilang. Basta, ang sabi ni Sunny Official, wag lang malito sa pagtusok, basta yung gitna. Ang tusukin. Yung gitna ang tusukin. Wag kang malito, Dylan. Basta, diskarte nila yan. Tama, host, di ba? Kasi pag hindi gitna, baka malaglag. Masayang ba? Oo nga. Kasi pag, syempre, pag hindi mo natusok sa gitna, di sa, ano yan, sa gilid. Wala. Hindi. Natusok mo nga, pero malalaglag lang. Kaya, tama. Malalaglag lang. Hindi siya dikit. May paliwanag ka pa, Jose. Ay. Hindi, nag-ano lang ako. Pinahaba ko lang yung istorya. Ayan. Basta, wag nga eh. May paliwanag ako eh. Ayun na yun. Pastilan. Ay, nako, Jilans. Jilans kasi. Nalilito daw. Pati tuloy ako, nalilito.
Mas nalito pa, padi. Yung ani, yun ang sinasabi. Sabi ako, nalito. Ano ka naman kaya, padi? Ikapalugod si natusok. Pati ako ng kadarali na si. Ayan ah. Nasa na? Parang tayo-tayo na lang ah. Wait, hindi ko pa nasi-share sa ano ko eh. Para mas marami kayong di ba? Parang mas marami kayong ayan. Maniwala ka, mahal mo siya. Ayan ah. Yan. Ano? Jelans, okay lang yan. Pag nalito ka pa, sa likod mo na ito, okay. Sign kampe, sign parting likod. Tutusuki. Sa baba. Siyempre sa baba yan, ano. Tumuwad ka lang, Jelans. Patuwarin mo. Para matusok. Kung sa likod ay naku, masakit. Ang paluluhain mo pa. Ito si Sunny Official. Dami mong alam ah. Dami mo alam, Sunny Official. Ha? Siguro. Sa gitna, dong. Oh. Jelans Construction Vlog. Sa gitna, dong. Ha? Sa gitna. Yan si Jelans Construction Vlog, Sunny Official, magaling yan magtusok. Kaya alam na alam niyan ang gitna. Oh. Teka lang ha, medyo dumidilim na. Di na ako makikita. DJ Kent. Oh yeah. Hello. Ayan, Jelans Construction Vlog. Huwag kang malito dahil
Isa lang ang ano niyan. Sa gitna. Bahala ka dyan. Ayan. Wala ako alam dyan, boss. Ay, ikaw yung wala do alam. Ikaw yung ano nga yung gitna-gitna na sinasabi mo eh. Tapos para dikit na dikit. Diba? Tapos sasabihin mo ngayon wala kang alam. Meron kang alam. Akala mo lang wala pero meron. Akala mo lang wala. Ayan. Tunay, asahan mo habang buhay, walang ibang magmana, puso kang Naririnig niyo ba ako, guys? Parang malakas yung sound ko. Ano? Malakas ba sound ko? Malakas ang sound ko o baka malakas ang sound ko o baka Hello. Mega love shoutout sa lahat. Hello. Mega love shoutout sa lahat. Medyo hinaan mo konti. Ayan. Malakas pala eh, no? Nakita ko kasi yung ano ko eh. Itong music, naka-volume siya. Naka-volume. Hello, mega love shoutout. Shoutout. Hello, mega love shoutout. Hindi ko matimpla. Okay na yan, boss. Ay, okay na yan, maring boses mo. Ayan, Ayan, nawawala-wala tayo. Loading mga pare. Ayan, try kaya natin kumanta, Ano kaya? Kanta kaya tayo? Kanta tayo, pre. Kanta tayo. Nang amoy ng akin Boss, labas na ako. Work mode na ako. Salamat. Ayan, Sunny Official. Maraming salamat sa pagtambay mo and syempre sa pagpatawa at syempre sa pag-support sa ating mga kapwa vlogger. Ayan. Thank you. Ayan, thank you po sa iyong suporta. Syempre bukas another live tayo. Kung sakaling meron pa po kayong bukas. Kung sakaling meron pa po kayong oras para makipagdikitan para hindi na sayang, makikipagtusukan tayo basta sa gitna, Gilans, ha? Ayan, si Sunny Official, thank you so much, ha? Thank you.
Jilans, basta gitna lang, Jilans. Ayan, medyo wala pa yung ating, hindi pa tayo nabibisita ng iba. Ayan, medyo kaunti-kaunti pa tayo. Sa ganito kasing oras, talaga naman na busy ang lahat. Lalong-lalo na yung mga nagla-live stream, mga work mood. Maganda sanang mag-live paggabi kasi marami talagang viewers at pwede tayong makipagkulitan katulad ni Sunny Official, mahilig makipagkulitan, kaya naman tayo ay napapasaya, napapadaldala, napapasaya at nakakapag-support sa ating mga ka-vlogger. Ayan. Hello, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Vic Buwag. Nandito ka pa po ba? Kung nandito ka pa po, pwede ka pong mag-comment para naman ikaw po ang aking maisunod na maipin. Ayan. Indaylin pala. Ay, si Marites ba? Hindi, si Indaylin. Kasi kanina pa ito eh. Nagsunod si Marites. Nagsunod si nagsunod si Ma'am Vic. Ayan. Ng puso ko, Mister, ano? Wait lang kukuha lang ako ng may inom dahil nawawala na ang aking laway, kalalambon. Pwede po kayo, hello 2,000 viewers. Pwede ko pong mag-comment, pwede ka pong magbaba ng iyong link para naman kayo po ay madikitan ng ating mga bisita dito sa aking live stream. Ayan, thank you sa pagsilip at thank you sa pagtambay. Thank you sa suporta at thank you kung ikaw ay magbababa ng link at syempre makikipagdikitan po tayo dito kung gusto mo po. Hello, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Big Vlog. Ikaw po ay aking wala. Ayan, syempre maraming salamat po sa inyong patamsak, guys. Ayan, pa-support po sa Nakapin. Okay na. Kusana. Mindanao Mix Club. Mahina ang wipi. Hindi nakapasok. Wala. Hindi ako nakakapasok. Ayan. Pa-support po sa Nakapin ng Ma'am Vic Vlog. Ayan.
Hello, hello, hello. Mega love shoutout po sa lahat ng nandito sa aking live. Kaya, thank you so much. Ayan po si Ma'am Vic. Pwede po natin siyang dikitan. At syempre, huwag po ninyong kalimutan mag-iwan ng bakas at para kayo po ay kanyang mabalikan. Ayan. Mega love shoutout at 3,000 viewers. Thank you so much. Ayan, syempre nagpapasalamat tayo kay Sunny Official dahil tayo ay kanyang pinasaya ngayong araw. At syempre kay Gilans Construction Vlog. Ayan, at sa lahat ng nandito sa ating channel, thank you. Sa mga nakikipagdikitan at nag-suportahan dyan, thank you kay Marites Monterdi TV. Ayan, thank you. At syempre sa iyo, Ma'am Vic Vlog, dahil ikaw ay napakalaki ng iyong mansyon. Kaya naman, ako po ay nagpapasalamat sa iyo dahil nandito ka sa aking channel. Ayan. Thank you so much po. Ang marami. Na si Ma'am Vic. Ayan, pa-support naman po kay Ma'am Vic Vlog. Ayan. Ma'am Vic Vlog. Siyempre, huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng bakas para po kayo ay mabalikan. Ayan, thank you so much sa pagbisita. Kamita TV Vlog. Thank you so much. Sa gabi't araw, Powered by DJ Bongo Exclusive. Mababago ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Thumbs up, bro. Kamito TV Vlog. Mega love shout out from Ma'am Vic Vlog. Ayan.
share it naman. Ayan, inalam ko lang yung ating sound at ang ating voice. Ang ating boses kung gaano kalakas. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, mic test. Hello. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello, hello, mic test. Hello, hello. Hello, what's up? Hello, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, thank you so much sa inyong pagbisita sa aking channel. Ayan. Sa aking live stream. Ayan, thank you so much. Ayan, Kamito TV Vlog, mega love shout out from Ma'am Vic Vlog. Kain tayo, saging. Ayan, habang wala pa yung ating mga viewer, ay maghahanap tayo ng ayan guys, try natin kumanta kahit mahina ang ating whipping. Kain lang. Alam nyo ba guys, siguro ngayon lang nyo malalaman na ang saging ay pangpaganda ng boses. Yan. Alam nyo na ba yan guys? Na ang saging ay pangpaganda ng boses. Ayan, at pangpapugi. Alam niyo ba? Bala kayo. Yummy. Masarap. $3,000 viewers, thank you so much sa pagsilip. Thank you so much sa pagbisita. Thank you so much sa bala ka dyan. Si Ate Inday Kigay pag bumisita, busy pa kasi si Ate Inday. Busy pa si Ate Inday Kigay. Maghanap tayo ng pangpaburao.
pangpalipas ng ano. Oh. Agoy, nawala. Di ko maisip na tunay ang alay ng pag-ibig. Ikaw ang dahilan. Sana'y Anong nangyayari sa WP? Ha? Bakit pa wala-wala ang WP ko? Ha? Pawala-wala. Paano ako makakanta nito kung pawala-wala ang WP? Yun lang naman ang teka lang. Paano maririnig ang napakagandang boses ko kung ganyan ang WP pawala-wala? Hindi magbabago? Ano to? Anong tono nito? Uy, copyright free. Copyright tayo pare. Sana naman ay pakinggan. Ay, aray ko. Anong tono to? Sinong kumanta? Sana naman ay pakinggan sa tuwing pag nag-iisip, larawan mo ang lagi kong nakikita, hinahanap-hanap ang iyong mga ngiti na laging inaasam, naroon yung labi. Di ko alam. Pangit yung nagiging pangit yung kanta pag hindi natin alam yung tono na. Napakaganda ng mga kanta. Walang pangit na kanta na nagawa ng mga Pinoy. Magaganda. Nagiging pangit lang pag hindi marunong yung nagkakanta, pag hindi natin alam, di ba? Ayan. Kaya dapat
pagkakanta tayo, alam natin yung lyrics, alam natin yung tono para hindi maging pangit. Diba? Ano naman to? Sana dalawa ang puso. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. Parang ganyan. Ay minamahal at minamahal ako nang makilala ka. Teka lang, parang baka copyright ito. Hindi. Ako'y nagtataka, puso ko'y litong-lito. Bakit nga kaya isa ang puso natin? Hindi naman natin maaaring hatiin. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana dalawa ang puso ko, hindi sana nalilito. Kung sino sa inyo para bang tukso na di ko kayang matalo, isip ko'y lito. Walang mapili sa inyo, sabi nga nila. Kami ka, mega love shoutout from OFW ako. Ayan, mega love shoutout sa iyo. OFW ako, maraming salamat po sa iyong pagbisita sa aking channel. Thank you so much. Ayan. Ayan, maghahanap na naman ako ng iba kasi hindi ko kapa. Alamin natin, baka copyright. Ayan. Hi Pogi, hi Padi. Maray na hapon Padi. Ano to? Buhay kalsada. Unang kita pa lang sa'yo'y Nabihag mo sa ngiti mo na kahit tamis ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka maging sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Oh, babalik ka rin, babalik ka rin. Yun ka na po sa tuwina. Yun kang naginapapaligaya, ikaw at ako. Ikaw at ako.
Una nga lang sa'yo'y hindi magbabago. Ay! Ay! Ano ba? Bastos naman na. Bakit ganon? Daming ano. Ala!
Ayan, nag-try lang tayo ng malupitang kanta ni Randy Santiago. Ayan. Ngayon lang ako nagkakanta ng kanta ni Randy Santiago na malupitan, nakakapantindig, balahibo. Diba? Sarap. Try natin. Hello? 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 Hello, mega love shoutout.
Hello, hello? Kamita. Hello, hello, hello. Pagsubok. Bagong Alaska Diba to? Fortified. May bagong sarap at sustansya. Break na dyan. Hello, Diyos. Ang tono, ano? Dito nga tayo.
Pala. Grabe yung ano pa. Ayan. 4,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita sa aking channel. Ayan. Tayo ay naglilibang-libang. O sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko. Kahit ikaw ay lumayo at nasaktan ako, sana di magpagmamahal. Wala na naman aking repay. 4,000 viewers, thank you so much sa pagtambay. Nang kitang
balikan ni OFW ako. Ayan. Maraming salamat po sa pagbisita at sa pagtambay sa ating live stream. Ayan. Thank you so much. Ayan. Tinatry natin kantahin ang mga lumang tugtugin. Naman ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabagong pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Thank you so much. Ano ba yan? Dire-diretso? Bukas na lang. Hindi ko to kaya. Ano to? Kay hirap lang umibig
pag pinabuelo ko yung boses ko talaga ewan ko lang kung anong mangyayari dito. Baka batuhin kami. Ako, meron na naman. Lahat ng tuwing buhos ng ulan, sa panaginip lang kita mahagkan tuwing na doon lang. Panaginip lang kita, panaginip lang kita, nahahagkan tuwing na doon lang. 3,000 viewers, thank you so much sa pagbisita. And syempre, sa nakapin, pa-support naman po sa nakapin. Ayan, thank you so much sa patamsak nyo dyan at sa pagtambay. Thank you very
hinahanap ko. Maganda sana to, kaso wala akong kajuwit. Nandito yung asawa ko. Magaling din yun. Magaling kumantay. Yung mga kamay, di ka na nag-iisa. Binaliwala. Oo. Binaliwala niya ako, tagal ko rin. Dahil sa'yo, ay, walang kapalit.
kahit isang saglit. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Lalaki isa, sana'y ika'y muling makita ko. Damhin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang saglit. Mayakap ka. Mayakap ka. Ayan. Thank you so much. Thank you so much. At 3,000 viewers sa pagtambay sa aking channel. Ayan. Tayo naman ay magpapalit. Ayan, magpapalit ng nakapin. Ayan. Sino ba ang pwedeng ditong ipalit? Ayan. Hello, OFW ako. Nandiyan ka pa po ba? Ikaw pala to. Ayan, ipalit ko ulit si Ma'am Big. Kasi wala yung nag-comment, nakatambay lang talaga sila. Ayan, thank you sa support sa inyong pagtambay sa aking channel.
Malaking tulong po yan sa akin. Yan, thank you, thank you. Thank you talaga ng sobra-sobra. Okay. Ayan, medyo maingay ang aking, maingay ang aking, ang aking, earphone. Ayan. Kung kailang OFW and Ma'am Vic Vlog. Ayan, thank you so much sa pagtambay. Thank you talaga. Di ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin.
na po ang siyang last song. Kahit copyright, okay lang. I-mute ko na lang. OFW ako and Ma'am Vic Vlogs and syempre sa lahat ng bumisita at nagpatamsak dyan, thank you so much po. Tayo po ay mag-i-end na. Ayan. Tomorrow again ang ating pag-live. Thank you so much. Bye.